Ayos na ba? Ayos na? Ayan, so andito tayo ngayon sa Carmona Racetrack. Okay, kasama ko yun si Jeric, of course, and syempre si Jolo. Jolo, kaway ka naman. Yan. Yan, so ito, meron tayo ditong tinanong kasi natin sila actually mag-component nitong sasakyan, kasi pagdating ko dito kanina is hindi siya umaandar. Which is very minor lang naman pala yung problema. Talagang matagal lang talaga siya hanapin. Yan. So kanina wala talaga siyang spark, hindi rin umaandar yung fuel pump. Ayan, so nag-try kami ng dalawang ECU. Ayun, yung sa loob kasi nito is meron siyang dalawang port. Ayan. So by the way, itong sasakyan na to is kay Jolo. Ayan, so siya yung gumagamit nito. Ito niya naman, ito nakalagay na pangalan dito is kay RR. So sila magkakapatid yung gumagamit nito. Ayan, madalas na tumatakbo sa BRC. Ayan. Okay, so ngayon sinubukan lang naman natin kasi hindi naman ako expert talaga sa sasakyan, no? Ayan, pero so far okay, napaandar naman namin, and ngayon dinatapos lang yung pagkumpuni ng wiring. Okay, so ito, naglagay lang muna ako dito ng temporary na ground. Ito kasi nangyari, merong isang wire dyan na maikli na naputol. Okay, sige, saksak mo na. Okay, so ano yun, kumbaga bitin na yung ground niya kasi nga nag-modify na ng harness nito, which is DIY lang naman ni RR yung paggawa. Yan. Pero nailaban na to sa ilang karera, kaya lang siguro kalumaan na din ng harness, naputol. Okay, napigtas yung OEM na ground, yung ganito. Ayan, so ito yung naputol, kaya nawala ng ground yung ECU, tsaka yung mismong main relay, tsaka yung ibang mga relay dito. So hindi siya gumagana kanina. Ayan, buti na lang nagduda si Jeric dun eh. Yan. So ako din naman, sabi ko, kasi kanina nagtitracing na kami, so sabi ko, why not, try natin. So using basic tools, tester lang naman, tapos na-verify nga natin na sa ground supply nga yun. Syempre with the help of research, so naghanap na rin ako ng mga pinout diagrams sa Google na fit dito sa ganitong klaseng unit. Okay, Honda Civic. Yan, so yung hinahanap ko. Tapos yun, nahanap ko nga na yung color code ng wire na naputol is para talaga sa ground. So ngayon, hihinangan lang namin, kaya nagpapainit kami dito ng panghinang para hindi na siya maputol ulit. Yan, tapos hinabaan ko na ng konti yung wire, ito, para hindi na siya agad maputol. Okay, so mamaya start natin. Pagtapos nito, testing tayo para sure na talagang umaandar. Okay, so ito po is a official race car. Kaya makita nyo, meron siyang roll cage. Ayan, sa loob. Talagang full. Ginagamit talaga sa karera. Ayan. So, maingay dito kasi ito po ay home base ng mga nag-go kart. Ayan. So, sige. Tapusin muna natin yung pagkukumpani. Tapos later on, let's start natin itong Civic. So binabalik na namin yung ground. Yan. Sige Rex, sabihin mo lang pag maigpit na. Okay, kanina halos talaga wala eh. Walang spark, walang fuel. So yan, minsan simpleng ground lang, no. Yung ground kasi na yun is yung ground talaga ng ECU. Kaya kanina laging naka-on yung check engine light din sa panel. Okay, parang yung sa sniper lang din na sinold ko dati na nawala ng ground. Yun naman walang check engine. Yan. Sige na Tito, pa-try po. Yan, si Tito Sunny, Suba. Yun. Stable ang idle. Diba? Yan, nakachamba na po tayo dito po sa Carmona Racetrack. Yan. At ang aking guest na assistant ngayon ay si Jeric.
Ayos na ba? Ayos na? Yan o. So sa mga mahilig po manood ng circuit race, lalo na sa mga sasakyan, so makikita nyo itong karera, itong race car ng BSR family, BSR Racing Team. Okay po. So anyway, salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin sa page at patuloy po na nagtitiwala. Meron naman tayong natsambahan dito na isang unit. Okay, this is Emil Customs. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.